Sa bawat hakbang may leksyon na nakaabang. We will not move on if we don't learn a lesson. Ang ikapitong law sa part 1 ng video lesson na ito ay nagsasabing ang variable na may fraction na exponent x raised to n over d ay equal sa x na nasa loob ng radical symbol, na ang bilang ng root nito o ang index ay ang parehas na value ng denominator sa variable ng may fractional na exponent, at ang numerator ay ang exponent ng x sa loob ng radical. Ang base number sa loob ng radical symbol ay tinatawag na radicand. Ang halimbawa na expression natin doon ay 4 raised to 3 over 2 at isinulat bilang square root of 4 cubed. Sinimplify bilang square root of 64 at ang simplest form ay positive 8. Ang value ay sinimplify mula sa radical expression na katumbas. Iyon ay isang paraan lamang ng pag-simplify ng expression na may fractional na exponent. Ngunit hindi magiging akma ang ganoong paraan sa ibang halimbawa ng parehas na type ng problem. Sagutan natin ang number 1 problem. 8 to the 2/3. Ito ay equal sa value na cube root of 8 squared. Ang 8 squared ay 64 at ang cube root ng 64 ay 4. 4 times tatlong beses sa sarili nitong value. 4 times 4 times 4 ay 64. Ito ang isa pang paraan. 8 raised to 2/3 ay equal sa 8 raised to 1/3 at ito ay naka-raise pa sa exponent na positive 2. Ang positive 2 ay ang numerator ng 2/3 kanina. Inilabas ang numerator at ginawa itong exponent. Walang mababago sa equivalent ng expression kaya't ayos lamang na gawin ito. Ang value ng nasa loob ng parenthesis ay equal din sa cube root of 8. Ang cube root ng 8 ay 2 at ang kailangan na lang ay ang bagong base natin na positive 2 ay square at ang final value ay positive 4. Kung iisipin natin ay mas madaling malaman ang cube root ng 8 kesa sa cube root ng 64 mula sa unang paraan na ginamit natin kanina. Isa pang halimbawa, 27 raised to 4/3. Ito ay equal din sa cube root of 27 to the 4th. Kung ika-calculate mo ang 27 to the 4th at ang cube root ng equivalent nito, ay siguradong matatagalan ka kung di ka gagamit ng scientific calculator. Ang pangalawang paraan na ginawa natin kanina sa problem number 1 ay ang tanging akma at madaling paraan ng pag-simplify. Sa ganitong klase ng example, ilabas ang numerator at gawin itong exponent, magkakaroon tayo ng 27 raised to 1/3 to the 4th. Ngayon, ang 27 raised to 1/3 ay cube root lamang ng 27 at ang 27 ay perfect number para sa cube root. 3 times 3 equals 9 times isa pang 3 ay 27. Ang sunod ay isolve ang 3 to the 4th. 3 cubed ay 27 times isa pang 3 ay 81. Ang final answer ay 81. Ngayon ay mag-solve pa tayo ng iba pang problems gamit ang paraan na ito. Ang ating law sa pag-aaral ay i-pause muna saglit ang video at subukan sagutan bago panoorin kung paano. 32 raised to 6 over 5 ay magiging 32 raised to 1/5 to the 6th. Ang 5th root ng 32 ay 2. 2 times 2 ay 4, times 2 ay 8, times 2 ay 16, at times panglimang 2 ay 32. Ang base natin ay magiging 2. At 2 to the 6th ay 32 times 2. Dahil ang 32 ay 2 to the 5th. 32 times 2 ay 64. At ito ang ating final answer. Paano kung hindi perfect number para sa root nito ang base number? Halimbawa, 50 raised to 3 over 2. Ito ay magiging 50 raised to 1/2 raised to 3. Ang nasa loob ng parenthesis ay square root of 50. Para ma-simplify ito ay mag-iisip ka ng dalawang factors ng 50 na kung maaari ay ang isa rito ay perfect square. 25 na perfect square times 2 ay 50.
Ang 25 sa 50 ay nasimplify bilang 5. Ang sunod ay ang cubed value ng 5 times 2 raised to 1 half. Ang 2 raised to 1 half ay nasa basic form na nito. At ang katumbas nito ay square root of 2. Ang 3 na exponent ay maaari na nating i-distribute sa 5 at 2 raised to 1 half. 5 times 5 ay 25 times isa pang 5 ay 125. 125 times 2 raised to 3 over 2. Ang 2 raised to 3 over 2 ay may katumbas na square root of 2 to the third. Ang 2 to the third ay positive 8. Ang square root of 8 ay maaari nating hatiin sa square root of 4 times square root of 2. Perfect square ang 4. Ito ay magiging 2. Meron na tayong 125 times 2 times square root of 2. At ang final answer ay 250 square root of 2. Number 5. 81 raised to negative 3 over 4. Ilipat ang 81 sa denominator dahil sa negative sign. At isolve pa rin sa parehas na paraan. 1 over 81 raised to 3 over 4 ay equal sa 1 over 81 raised to 1/4 raised to 3. Ang fourth root ng 81 ay positive 3. 3 times 3 ay 9 times 3 ay 27 times 3 ay 81. 1 over 3 cubed. Ang final answer ay 1 over 27. Number 6. Square root of x to the 7th times the 6th root of x to the 5th. Ito ay equal din sa x raised to 7 over 2 times x raised to 5 over 6. Sa pag-multiply ng parehas na base, ay maa-add ang value ng exponents. 7 over 2 plus 5 over 6 ay maa-add natin gamit ang common denominator na 6. 6 divided by 2 ay 3 times 7 ay 21. At sa 5 over 6 naman, 6 divided by 6 ay 1 times 5 ay 5. Ang numerator at denominator ay parehas na divisible sa 2. Ito ay marireduce sa 13 over 3. Ang sagot sa multiplication ng dalawang x values ay x raised to 13 over 3. Dahil ang base natin ay variable, hindi natin magagamit ang pag-factor ng exponent nito. Gaya ng ginawa natin kanina sa mga nakaraang problems. Gawin natin itong radical expression. Ito ay equal sa cube root of x to the 13th. Para ma-simplify ang radical expression kagaya nito, kailangang i-divide ang 13 sa 3 o ang exponent ng radicand sa index ng radical. Tandaan na ang dividend ay palaging ang exponent ng radicand at ang divisor ay ang index. 13 divided by 3 ay 4 at may remainder na 1. Ito ngayon ay isusulat bilang x to the 4th times the cube root of x. Ang quotient ay nasa labas na ng radical at exponent na ngayon ng base na inilabas natin mula sa radical kanina. Mananatili ang value ng index. Sa example na ito ay 3. Ang 1 na remainder naman natin ay isusulat sa taas ng radicand. Dahil ang 1 na degree ng exponent ay hindi isinusulat, x lamang ang dapat isulat dito. Ang final answer natin ay x to the 4th times cube root of x. Number 7. I-pause mo ang video at alamin ang simplest form ng radical expression na ito. The 13th root of x to the 63rd. 63 divided by 13. 13 times 3 ay 39. Plus isa pang 13 ay 52. Kung isa pang 13 ay lalampas na ito sa 63. So ang 52 ang ika-apat na product. So 4 ang quotient. Ang remainder ay 63 minus 52, 11. Ang sagot ay x to the 4th times
the 13th root of x to the 11th. Number 8, at ang huling problem natin para sa lesson na ito. The 8th root of x to the 5th over the 4th root of x to the 9th. I-convert natin ang radicals sa fraction na may rational exponents. Ang numerator ay x to the 5 over 8. At ang denominator naman ay x raised to 9 over 4. Ang proseso ay division, ngunit ang paraan ay subtraction. I-subtract ang exponents na magkaparehas na variables. 5 over 8 minus 9 over 4. Huwag kalimutang ang minuend ay ang nasa numerator at ang subtrahend ay ang nasa denominator. Ang LCD natin ay 8. 8 divided by 8 ay 1 times 5 ay 5. 8 divided by 4 ay 2 times 9, 18. Ang difference ay negative 13 over 8. Ang sagot sa division ay x raised to negative 13 over 8. Dahil sa negative sign, ang x ay ililipat sa denominator, 1 over x raised to 13 over 8. Gawing radical expression ang denominator, 1 over the 8th root of x to the 13th. 13 divided by 8 ay 1, remainder 5. Ang x ay ilalabas sa radical, times the 8th root of x to the 5th. To the 5th dahil sa remainder na 5. Ang kailangan na lang nating gawin ngayon ay lagyan ng absolute value ang x na nasa labas ng radical symbol. Kailangan mo itong gawin kung even number ang index ng radical at ang x sa labas nito ay may odd na exponent. O kung ang quotient natin kanina, nung dinivide natin ang fraction exponent ay isang odd number. Kagaya ng example natin ngayon, na positive 1. 8 ang index natin na isang even number at ang exponent ng x ay 1 na odd number. Kaya't lalagyan ng absolute value ang x. Otherwise, o sa ibang pagkakataon, ay hindi naman kinakailangan na gawin ito. Ito ay dahil sa kaisipan na walang negative value ang pwedeng mailabas mula sa radical na may even number na root. Kung walang absolute value ay maaaring i-consider ang isang part ng ating denominator bilang imaginary. At ang buong expression na ito ay maaaring maging non-existing o value na nagmula sa kawalan. Para sa dagdag na kaalaman, magkaiba ang negative 3 squared sa squared value ng negative 3. Sa una kong nabanggit, ang square dito ay para sa 3 lamang at walang epekto sa negative sign. 3 squared ay 9. Negative times 9 ay negative 9. Sa pangalawa naman, squared value of negative 3, dito ay parehas imumultiply ang base na negative 3 sa sarili nitong value. Negative 3 times negative 3 ay positive 9. Ikalawa, ang 0 raised to 0 ay maaaring maging positive 1, 0, o indeterminate o isang hindi tiyak na value. Dahil ito sa iba't ibang approaches ng pagsagawa o pag-intindi sa mga batas ng exponents. At ilan pang mga konsepto sa math na wari nangangailangan pa ng mas malalim na pag-aaral. Kung nais mong malaman ang mga dahilan para dito, gamit ang mga mathematical na halimbawa, ay maaari natin pag-usapan ito sa isa pang video. Sana'y naging malinaw sa iyo ang mga batas ng exponents at kung paano isagawa ang mga ito sa pag-simplify ng mga mathematical expressions. At sana ay palagi mo ring masunod ang iba pang mga nararapat na mga batas. Natatangi tayong bata.